my channel. Nakalimutan ko intro ko. Hey guys! Welcome back to my channel. It's me, Stelly. For today's video, makikita niyo sa title, gagawa ako ng Korean makeup look. And first time ko lang gagawin to. Bago pala kayo mag-start, make sure na malinis na yung mukha, nakapag-moisturize kayo and everything. Lagi ko naman sinasabi yan. Nag-alcohol lang ako kasi nga dumi ng kamay ko. Pag-moisturize na pala ako bago ako makapag-gumawa or mag-start yung sa video natin. May maingay kayo nabibilig. Sorry kasi syempre tag-alaga ako ng aking mga kapatid. So ayun. Diba? Ingay. So, first na gagamitin, hindi ako kaga-primer. So, kung makikita. Pero, kung gusto nyo mag-primer, I suggest. Pero, hindi ko sinasuggest. Pero, meron ako dito Maybelline New York. Maybelline Baby Skin Pore Eraser. Ayan. Proceed tayo sa base. Ito yung Bilena All Day Liquid Foundation. Meron siyang 35 grams and not bad for 195 pesos. Like, may foundation ka na for only 195 or almost 200 pesos. Ang shade ko pala this is Oriental. Ayan. Yung ginagawa ko lang dito is yung dito lang yung nilalagay ko kasi ayoko talaga ng full coverage. Hindi talaga ako kukuti dito kasi medyo ka-shade ko siya. Medyo lang. Napapansin niyo, hindi pantay. Kasi, pantay. Maitim kasi yung noo ko. Kasi, nasunog. Nababad kasi yan sa nababad sa araw. Kasi nga, syempre, yung mga activities sa school, iniiwasan. Tapos, sa pagsayaw din, hindi na siya natanggal. So, for the blush, ang gagamitin ko is, sige, try natin ito. Ang Careline na Rose Stick. Gamit muna ako ng mga cream bago yung powder. Isa-set ko siya. Ready na ko dito is from EB. Matagal na ito sa akin, pero ngayon ko lang nalabas. EB Powder Foundation in the shade Soft Beige. So, ayun shade niya. Okay. Ayan! Tapos, gamitin ko ulit itong Careline Best Brow Liner. Shade nito is yung brunette. Ayan. Kasi naputol yung yung taupe ko. Pero at least may kulay na yung buhok ko. Ito na yung gagamitin ko since first time siguro And, by the way, hindi ko siya may straight na pang-Koreana kasi kakapal siya. Ayan. So, isundan ko na lang yung aking line. Ewan ko, sobrang dali talaga ng buhay ko sa pagkikiray kapag ito yung gamit ko. Diba, ang bilis? O, diba okay na agad? Kala mo naka-concealer na, pero hindi pa. Yung mga price and products na ginagamit ko, lalagay ko na lang sa description box. And, next, itong Careline Brow Gel. And ang shade niya is Deep Coffee. Yan. Diba? Yan, sa eyeshadow na tayo. Ang gagamitin ko, ito, I Love Careline Makeup Set. Ito, munti ko na makalimutan. Meron pa pala akong ganito. This is from Shawill. And maganda rin to kung mag-a-achieve kayo nito. Ang Korean makeup look, Kasi more on shimmer siya. Ito yung pinakagamit kong color. Kasi may shimmer siya and at the same time brown siya. And maganda rin ito, ang dalawa pag pinag-mix. Pwede rin siya maging highlighter. Kasi sobrang creamy niya. Lahat sila may shimmer, ha? Ginagamit. Yan. Ayun yung mga shade niya. Di ba ang ganda? Tagal na to sa akin. Hindi ko alam ka-expire na ba ito. And yung favorite ko dito, syempre yung pinakagamit. Ito yung dalawang to.
Yan, yung magkadikit na yan. Since wala dito parang pang transition shade, gamitin ko ito for the blush. Itong nude blush by Shawill ulit. Mura lang to, 100 plus lang. Ayan, so, meron siyang shade. Pero ang shade dito is number 3. Ayan yung mga shade range niya. So, ang gagawin ko pang transition color is ito. Tapos ito yung parang ito yung pang base ko na. Tapos ito transition. Hindi ko talaga alam yung mga sinasabi ko, guys. Sorry. Gamitin ko ito muna. Ayan. Tapos, ang gagamitin ko for the parang outer V, yung ganon, is yung brown shade. Lahat to blush, pero ginagamit ko pang contour yung gitna. Maghahanap lang ako ng shimmer shade dito sa dalawang palette na ito, sa eyeshadow palette na ito. Ito na lang yung gagamitin ko. Itong shade na ito. Ayan, tapos gagamit ako na eyeliner. So, this eyeliner is from Sansan. Yan, mura lang din to. Nabili ko lang din siya ng sale. And yung color nito is brown. Yan. So, kung meron naman kayong brown eyeshadow, basahin nyo na lang yung brush nyo na manipis. Tapos, yan, mag-dip kayo doon. Pwede rin. Girl lang ako. This is from Glad King. 100 pesos lang din. So, for the mascara, ang gagamitin ko ay ito from Maybelline. Lash Sensational Mascara. Ito ay waterproof for lengthening ata. Actually, hindi ko talaga gusto ang mag-mascara kasi kahit na, ang hirap niya tanggalin pag waterproof. And, tapos, parang, pag naglagay ako sa baba, nagkakaroon ako ng color black sa baba, ganun. Sa highlighter, pwede nyo nang gamitin yung highlight dito. Ito nga, yung sinasabi ko. Ito. Or, kung meron naman kayo, kung medyo afford nyo naman, or kung meron kayo, ito yung gamitin nyo. Yung Wet n Wild na ito, megaglo highlighter. Ito yung shade is yung Precious Petals. Nasira nga siya. Tingnan nyo guys. Diba? Nag-crack. Nag-crack siya. Pero, bango. May bulaklak. Ayan. Medyo gusto ko yung settle lang. Ayoko ay nung nag-blinding. Gusto ko settle lang. Since ala, hindi pa pala ako nagbo-blush, guys. Sorry. So, ito yung gagamitin ko for blush. Ito, pag mix ko silang tatlo kasi ganun yung favorite kong shade. Or, para gamit naman sila lahat. Pero most nang ginagamit ko itong dalawa. Pinag-mix ko. Ewan mo kung bakit ayoko ng pink. Meron palang pang contour dito, kasi dalawa yung ganito ko. And ito, bago na ulit ito. Ayan, naubos kasi yung pang contour. Contour lang kasi gusto ko dito. Ayan, yung EB Advance. Ito yung shade niya is Golden Goddess. Maganda to pwede rin itong pang highlight. Ginagamit ko rin siyang pang highlight kasi may shimmer siya, yung blush niya. Ayan, kita nyo naman sobrang pigmented guys. Kita nyo ba yan? Diba? So ito yung gamitin ko for the contour or for the bronze. Hindi ko alam. Kasi nag-experiment lang po ako sa makeup. Hindi po ako professional guys. For the best part, para sa akin, mag-grab lang kayo ng kahit anong lip tint shade. Basta red. Kahit anong red. Meron kasi ako dito. Natanggal na yung lalagyan niya. Ay yung package na. This is from AT Organics. Ang shade dito is cherry.
Ayan. Medyo, yun, medyo dark red. Ayan. Pero kung gusto niyo naman ng medyo bright, meron naman ako dito from Tropical Kit. Ito shade, ang shade niya is Bali Berry. Ayan. Mas, ano siya, bright red, ganun. So, ang pipiliin ko na lang is ito since madami pa siya. Ayan siya. So, sa may inner lang ng lips mo siya ilalagay. Ayan. Then, after nun, papatungan ko nitong Careline Liquid Lipstick. Ang shade nito is semi-sweet. Ayan. Papatungan ko siya nito. Sobrang anti lang. Dito sa may dito. Ayan. Tapos ayan. So, dadagdagan ko siya ng konti nitong cherry kasi masyadong bright. Kung makikita nyo, diba? Parang, you know. So, ayusin ko lang yung buong look ko and I'll be back. See you again on my next video and don't forget to subscribe on my channel. Follow me on all of my social media accounts which will be linked down below on the description box. And kung meron kayong suggestions, recommendations, or challenges na gusto nyo ipagawa sa akin, make sure to comment down below. See you on my next video. Don't forget, it's me, Stelly, and your Stelly Review.